Sinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan. Paborito. Ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabwasan. Masantos tan maabig ya kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ni paparungtal sa programan maabig ya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalopyo da sayang kabwasan Makterion Lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mujares ay bamat si kapaborito Errol Horado tanjad technical control si Engineer Dennis Palaganas. Agunatan na Lunes Pizza 21 at bulan na Hulyo 2025 jada saray ulo na balitad lokal. Liga President akawat na balay paltog and deliver na flash express delivery. Anyos ya BE sinagsag imbatikad patambalan suspect na aristo. San Jed Radyo Pangasinan. Apat iray imbatikad patambalan kaya rin na apatalusan na balay paltog at agawan gulo jad lamay. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Gasoline station Niloban kas inibatik. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Making kayarian na grocery asalisian suspect na risto cellphone abawi. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Balitad ulo na balitad nasyonal. Presidente Marcos admintan ICC nan sabwatan laban edakinan former President Rodrigo Duterte palapag ng Vice President Sara. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Taluran dam jad Luzon ang ibulos na danom. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Rimat sa Kereo nan Pacquiao tan Barrios. Balitad kabwasan Jed Radyo Pangasinan. Panuran-uran jada Luzon na man patuloy ang ganda Martes.
Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. ICC ruling ada interim release sa Adelaide. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:09 na Kabuasan, tanatan wadyaray detalye ada balita da lokal. Liga President walaya bantad bilay tunya kaya rin nakawat na bala na paltog yain deliver na Flash Express at oras na 1:20 ng arom. Jada mismon abong na biktima jada balay na San Quintin na Pangasinan. Si Liga President Sinaida Liberato, 48 anyos. So personal yan ang report jada police station kaya rin nakawat na parcel ya walay karga to na bala na kalibre 45 live ammunition ya in deliver na rider ya nanlapod na Flash Express ya nawat nakatulong na biktima ya kinabat ng ranto na Virgie Villanueva. Nickel one sub biktima lapod aga nan order na parcel at online na nilukasan to niya so parcel anang ng tuso malagya box ya walay kargaton na signal universal single LNB ya walad loob na box nan inakal to niya discover to so metal na live ammunition na caliber 45 kinabat so ng delivery abitlan parcel at ngaranto na Maximo Ritan ya si katoy impasilong at validation. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 19 anyos sa BA sinagsaga suspect na aresto. Agawas o insidente at oras na alas 2:05 ng aram. Jada Sitio Baritao, Barangay Isla, Syudad na San Carlos. Kinabat sa biktiman si Ashley Nicole Arriaga Navarro. Si katoy akaako na pigaron sa sagyab party na laman kaya rin sinasagsag na suspect ya kinabat ang garanton na Charles Valdez Layakan, 24 anyos. Jadi inisyal investigasyon na pulis akabatan banda dalauna ng aram sa may biktima so mangipapagor na kanding jada beneg na abong na biktima lega niya sa may suspect sa manaamot jada silong na mangga ya armada no katsilyo. Bigla ni masingger at na zinagsaga na suspect sa biktima jad nanduran party na naman to niya tantampol yung batik na pamilya to jad Virgin Milagrosa Medical Center Hospital yan narumog jad barangay San Pedro Taloy ada syudad na San Carlos. Sa may suspect so naresto na otoridad tan si katoy inawit jad City Health Unit na San Carlos yan ipasilong at medical examination ya si katoy walad custody na San Carlos City Police for proper disposition. Papoy de investigasyon ya walay siblangan o kulkulan na biktima tan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Limaran biktima at agawan na gulo so naknay bala imbatik at patambalan. Agawa so insidente Jadason 4 Barangay Karusugan Sur Bali Nasingan Pangasinan. Kinabat ni ray biktima at ngaran niya Tirso Carrion Bautista 52 anyos, Wilfredo Carriaga Valdez 47 anyos, Jaime Turalba Ducay 78 anyos, Jason Decano Gutierrez 28 anyos, Tan Dominador Candelaria Suyat 69 anyos, lega niya sa may suspect. So kinabat ngaranton na Pablo Sigin de los Santos 59 anyos, ya si katoy na aresto na sa rin ng responding pulis. Jadi ni siya yung investigasyon na pulis akabatan banda da alas 10 na labi sa may suspect ng sara biktima sumansusugal na Lucky 9 jad lamay nakaabay da nabong. Lega niya nagagawa sa bitlan sugal sa may suspect tan si Terso Bautista sunan sangsangan tan si Karay ng Buntalan. Bigla nang uyos na paltog so abitlan suspect bang balet amaglay si Wilfredo Valdez si katoy nan bano at kulkulan na suspektan na si Terso Bautista.
Luga niya nagagawa sa gulo sa may paltog na suspect so ingaton to niya bang balat sinamsam ng Jaime Dacanay tana imbantak jad arawin pasen biglang pimutok sa paltog yakin muna ada saray biktima yakin nabat ang ngaran niya Wilfredo Carriaga Valdez, Jaime Turalba Dacanay, Jason Decano Gutierrez, tan si Dominador Candelaria Suyat, ya si Karay imbatik ya Dasingan Community Hospital, legan niya si Terso Carion Bautista, so akaligtas, recover na saray ng responding police at jad crime scene, so paltog ya ka caliber 9mm arms core tan Fuglio, tan sakay ya cartridge sa case na 9mm ya caliber, sa may suspect tan saray ya ebidensya siya nawit ya Dasingan Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Gasoline station tinakuan kas ni Batik agawas yung insidente jad bali na San Quintin, Pangasinan. Personal di mo plog jad Dasingan Police si Jose Palamores Baklig Jr. 29 anyos unang palapag to niya sa may padlak na backdoor na stock room at gasoline station super saan niya dineral na saray matakaw sa may gasoline station so pangkayarianan na Angeles Solidad Syungko Chu 77 anyos tanja din inisyal investigasyon ng pulis sa Singan akapatan sa suspect sa limoob jad stock room tan si Karaya di Malanja da Bubida tan bimasil jad kawalaan na CCTV DVR tan sa may nan lakwan ya gasolina so akamot adabitlan na stock room jad ginawan inventory ni Batik na matagaw so 16,000 piso yakas tan sa may DVR nan anang nanga so CCTV footage asinggar gasoline station sa may agakabat yung matakaw iyalaki so wala da gasoline station at oras na 1:42 na palbangon sayan insidente sa pulisya ipapalo pa nasaray kabyangan na San Quintin Police. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Biin may ilalako na tinakawya cellphone asingkat nataklay no uloy. Agawas yung insidente jad loob na public market na Malasiki, Pangasinan. Kinabaso na arreston suspect at ngaranton na Rachel Habiliana Gambua, 26 anyos. Si katoy na aresto laga niya may ilalako na gumaflad sa belt bag. Yan ang karga na duwaran mobile phone ya iPhone 8 tan iPhone 6 Plus tan kasya mang kantidad na 220 piso. Sa may belt bag so pangkayaryanon Elena Kafunggawal Gemino 47 anyos sa walay asawa. Jad inisyal yung investigasyon na pulis akabatan jad oras na 11:30 na kabuasan laga niya sa may biktima so wala loob na mini grocery to niya jad loob na public market sa may suspect so nampakabat yung customer tan si Katoy mo madabit lang pwesto yaga nampatanir at making kayaryan bigla niya nala na suspect sa belt bag nan karga na bitlan cellphone bang balat anang nang na managlako na bulas ya kinabat ngaran ya Rogelio Labarias Aboy 40 anyos ya kaabe na pisto na biktima kanyan na siningkato niya so abitlan na suspect tan na recover so tinakaw ya cellphone sa may suspect so in turn over jad Malasiki Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan reka tibukulan niya balitad lukalan tistayo ng dapag adasare ka Roman niya balitad nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras po natin alas 6:20 ng umaga, 6:20. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Horado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Naniniwala si Vice President Sara Duterte na nagsabuatan ang Administrasyong Marcos at ang International Criminal Court o ICC laban sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ginawa ni VP Sara ang pahayag sa kanyang talumpati sa dinaluhang Free Duterte Now rally sa The Hague, Netherlands, kamakalawa. Ayon kay Vice President Sara, nagsimula sila sa 12,000 na umakyat sa 15,000, umakyat sa 30,000 lahat ng mga namatay. DDS pero kung hingin sa kanila ang listahan, walang listahan ng 30,000 at anong lumabas sa charge? 43 counts of murder. Kaduda-duda yung ibang sinasabi ng mga biktima dahil hindi masabi kung totoo nga na sila ay biktima ng EJK ayon kay Vice President Sara. Alam ng ICC na ganyan ang estado ng kaso, ngunit pinilit pa rin nilang kunin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi nila makuha. Binigay siya ng administrasyon ni Marcos. Ginamit ng nagkutsaba ang ICC at ang administrasyon ni BBM. Dagdag pa niya, March 11 nang arestuhin si dating Pangulong Duterte pagdating ng Pilipinas mula sa Hong Kong. May kinalaman ito sa kinakaharap niyang crimes against humanity sa ICC. Kagad ding ibiniyahe ang dating Pangulo sa detention facility sa ICC sa The Hague para harapin ang paglilitis sa kinakaharap na kaso. Kasalukuyang nasa The Hague si Vice President Sara para dalawin ang ama. Magtatagal siya doon hanggang July 23. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, piniling ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court na suspindihin ang pagdedesisyon sa kanilang kahilingan para sa pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. Ito ay dahil kailangan pa nilang magsumite ng karagdagang impormasyon. Sa dalawang dokumento na magkahiwalay na ini-upload sa website ng ICC na may petsang July 14 at 18, nagbanggaan ang dalawang panig sa kaugnayan sa kahilingan para sa interim release na application ng defense team na ginawa noong nakaraang buwan. Sa dokumentong pinirmahan ng lead counsel ni Duterte na si Nicholas Kaufman, formal nitong hiniling na ang pre-trial chamber ay suspindihin ang pagdedesisyon sa kahilingan dahil may balak pa silang magsumite ng mahalagang impormasyon na makakatulong sa magiging desisyon ng korte. May mali umanong impormasyon ang prosecution na hindi agad nila nasagot dahil kulang pa sila sa detalye. Binigyang din naman ng kampo ni Duterte na dapat muna nilang makompleto ang lahat ng kinakailangang dokumento bago magdesisyon ang ICC. Sa hiwalay na filing, hiniling naman ng ICC's Office of the Prosecutor na ibasura ang request ng depensa. Radyo Pangasinan, almusal, balita.
Sa iba pang mga balita, magpapatuloy ang malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon hanggang Martes, bunga ng southwest monsoon o habagat ayon sa Pag-asa. Sa advisory na ipinalabas kahapon, nagbabala ang Pag-asa sa publiko na mag-ingat sa potensyal ng mga pagbaha at landslides dulot ng habagat. Nitong linggo, July 20, ang nakaranas ng mula 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan ang mga lalawigan ng Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro, habang nasa 50 to 100 millimeters naman sa Metro Manila, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Laguna, Rizal, Oriental, Mindoro. Ngayong Lunes naman, daranas ng mula 100 to 200 millimeters na mga pag-ulan ang Zambales, Bataan, Occidental, Mindoro, habang 50 to 100 naman sa Metro Manila, Pangasinan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Cavite at Batangas. Inihayag ng Weather Bureau na mas malalakas na mga pag-ulan sa mga bulubunduking lugar at iba pang matataas na lugar, kaya dapat mag-ingat sa landslide. Sa kasalukuyan, ayon sa Pag-asa, ay nakataas ang yellow alert o banta ng malalakas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi pa rin ng Pilipinas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, kasabay ng matinding mga pag-ulan, nagpakawala ng tubig ang 3 dam sa Luzon nitong linggo ng umaga, matapos naman ang malalakas na pagbuhos ng ulan na idinulot ng bagyong Krising na pinalala pa ng habagat. Si Krising ay tuluyan ng lumabas ng Philippine Area of Responsibility, pero patuloy pa rin nararanasan ang mga malalakas na pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng bansa sanhi ng habagat. Ayon sa Pag-asa, ang Ipo Dam ay sa Bulacan ay nagbukas ng isang gate na nasa 1.0 meters dakong alas 8 ng umaga nang nagpakawala ng tubig na nasa 112.50 cubic meters kada segundo. Ang reservoir water level ng dam ay nasa 100.50 meters dakong alas 8 nitong linggo, July 20, na malapit na sa 101.10 meters spilling level. Samantala, ang Ambuklaw Dam naman sa Benguet ay nagbukas din ang gate bandang alas 8 ng umaga na nasa 0.3 meter at pinakawalan ang 78.7 cubic meters kada segundo. Ang reservoir water level nito ay nasa 751.78 meters na malapit na sa 752 meters spilling level. Ang Binga Dam naman ay nasa Benguet ay nagbukas ng 2 gate na nasa 1.00 meter at nagpakawala ng tubig na nasa 161.57 cubic meters kada segundo. Sa kasalukuyan, bagaman nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Krising, ay patuloy namang nakakapektong malalakas na ulan na dala ng habagat, kaya patuloy ang monitoring ng Pag-asa sa level tubig sa mga dam. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa pinakahuling balitang nasyonal, rematch ang kapwa isinisigaw ni Manny Pacquiao at Mario Barrios na matapos mauwi sa majority draw ang kanilang championship fight na ikinidismayan ng mga fans kahapon sa MGM Grand Arena. Bagamat nakuha ni Barrios ang 115-113 scorecard sa isang judge, hinatulan naman ng 2 judges ang upakan nila ni Pacquiao sa parehong 114-114 na score. Parehong sinabi ni Pacquiao at Barrios na ginawa nila ang lahat para manalo. Kapwa naman na gusto nilang magkaroon ng rematch at ito rin ang gusto ng kanyang long-time trainer na si Freddie Roach. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumainyo ang ating mga pambungad, mga Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Oras natin, alas 6:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko at pagkatao ko dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic We Center. want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Cassette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tandiyan Orbes Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1
1FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Dennis Palaganas, James Court. Dahil si Engineer Nixon Dakal, iba yata yung nilagay sa gasolina doon sa kanyang sasakyan. Kaya, nagpagasolina doon sa isang gasolinahan, may halong tubig. Kaya yung sasakyan niya, halos hindi... Parupot. Oo, siyempre. Kailangan na i-drain niya yung kanyang kuan. Mali ang naigasolina o ano? May halong kuan, kaya mali yung kuan, andar ng sasakyan. Ayan, Kaya mag-ingat-ingat po tayo sa paglalagay ng mga gasolina. Baka yung mga gasoline po hindi na alam kung may halong gasolina yung nilalagay na nila. May halong tubig yung nilalagay nila. Nalaman anta. Nalaman anta kasi may tangki na di manad silong, di ba kapanagtan? Wala dadalam. Anapsop na tanom. Aman sa problema. May dalatan na check. Siyempre yung may lulugan mo, mamparot po, Singamat no, si kamat no, may singa asobra mo kamuti. Mamparot po. So, kinmo, kanyan, na-experience ko matlatan ng saman, antam ni may luluganan ko sa saliwan na artista, may amputin ng saman. Anta diesel 5 at ng malawan to, sing gasolina dat, kyan, premium. Salatanda. Salatanda, enrinda. Kanyan, kyan, nang yung mong igagasolina si kayo, siyempre aman ay tagdamdan, tara may gasolin boy mo lante, naalaw ko'y danom. Kanyan, ang si gasolin boy aburido mat, si management natin, sa mga batid saman, idrinda natin. Okay. Speaking of danom, siyempre, Jatini public service, wala public service, manlalapod kinan Mayor Patrick Agustin Karamat na Kalasyaw, Pangasinan. Walang pasok sa preschool hanggang senior high school sa mga pampublikong eskwelahan sa bayan ng Kalasyaw. Pinagkakatiwala po sa pamunan ng pribadong paaralan, sa pribado ang pasya nila sa suspension ng klase dyan sa bayan ng Kalasyaw. Extended ang tulong naman ng lokal na pamahalaan sa mga mga nasalanta o kaya may mga biktima diyan, Kaya't wala pong pasok sa pampublikong eskwelahan diyan po sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Si Mayor Patrick Karamat nag-ikot pala sa mga public schools kahapon at nung Sabado. Nakita yung nga update niya kagabi ng alas 9 ng gabi, lahat ng pampubliko at pribado. Mula preschool hanggang senior high school. Tingnan niya, may mga stagnant, may mga tubig sa mga paaralan, kaya't siya po naglabas ng suspension ng klase dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Dito rin sa lungsod ng Dagupan, walang pasok sa lahat ng antas ng paaralan sa Dagupan ngayong araw, Hulyo 21, 2025. Alinsunod sa Executive Order number 12 Series of 2025, suspendido ang pasok sa lahat ng antas sa mga paaralan na nakabase dito sa lungsod ng Dagupan. Ito'y bunsod ng patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa Sinukalan River na kahapon nasa 7.0 meters above sea level. Nasa critical level na. Sabi ni Mayor Belen Fernandez naman, malaga pong
suspindihin ang klase. Dahil ang dagupan pala yung isang catch basin. Ibig sabihin nito yung dito dumadalo yung tubig mula sa karatig na mataas na lugar bago lumabas patungong Lingayen Gulf. So wala pong pasok ngayong araw, Hulyo 21, 2025 dito sa lahat ng antas dito sa lungsod ng Dagupan, base na rin sa executive order na pilabas ni Mayor Belen Fernandez. So kasabay nito kapaborito Oreo itong patuloy na pagbuhos ng ulan hanggang bukas pa. Pero ano yan, mamauran lang talaga. Lante, may nap-nap kwanda. Nap-nap kwanda. May panagtanim kwanda rami dumaralos. Tantam kasi say taluran dambat at kini ang jaduson ang ibulos na sa tay danom. At ay tatawagan niya rami dam ya singa sa tay anto nga rin ito may ambuklaw tan binga dam. Pero kilabat sa Nambulos Sinambulos dita na may walad Bulacan. Hindi, diyan mo ito dakin ambuklaw tan sa kilabat yung balita lang tinatan yakin taluran na dam may sakay Bulacan tan amay sakay may ipo daman ipo dam da Bulacan. Sana may sakay ambuklaw. Sana may sakay duga binga dam. Talura. Atamalanti at sa ambuklaw dam jad bengget ang ibulos na sa may sa kigit amoy ng Karuman oras na alas 8 walatan at 0.3 meters so imbulos to atan satan at 74 cubic meters kada segundo. So sa may may danum yung papaway lapulanti ta say spelling label to niya at 752 meters. So spelling label na nasa tay ambuklaw dam dita bengget. Tumat may binga dam atang kasi so duaran dam wala bengget say bati ka na danum ulatan at San Roque Dam sampatan na San Roque Dam. Pero ang announcement na San Roque. Ang announcement na San Roque. Sikat manang patadsatan kanyan nayarin agani ken asim mapatad sa may tatawagan niya critical level San Roque Dam kanyan atay naliliknan kinatan dilap sirin jay at liksabay lapod sa may patuloy uran manlapula nan kapigan manyagaw so inyong pisay uran tuloy-tuloy matla labi agaw at talagang grabe so buhos na uran kanyan nakaukulan niya man alwar tayo tan nakaukulan niya untumbok tayo ad antok man niya advisory yung manlala po at say lokal gobyerno tayo sa local government unit si karas mga anunsyo walay loob o angga po kanyan na pigara mo so ang anunsyo yung angga po loob partikular la dyan sa rami low lying areas singa Kalasyaw, Dagupan may kinlante sa Dagupan Catch Basin yung lante kanyan angga po sa loob dasaray pampublikuran iskwilaan public and private bagate all levels okay kanyan aya kasi so nalilik na tayo at aya may habagat habagat ay tapi mo lantiman so sa may bagyon si Krising matla Krising pimoy mula at Philippine Area of Responsibility kanyan sa nalilik na tayo natin panuran oran awit na sa tay southwest monsoon kanto man may habagat kanyan
patuloy ni sa panag-uran to yaanggad na buwas Martes unong pag-asa awa tamay bagyong Krisim pigaray dinis yang tutan ya bilay wala may taluran na kini ni pala paglan inatay idsatan di man wala ana pun dani nababalang nababalang saya nalakya informasyon at walaan na 120,000 ya pamilya o dino 370,289 ya katao sa piktado na satay indalan na satay bagyon Krising tanawit na say habagat awa ya unong itan the report na National Disaster Risk Reduction and Management Council talura so sa may kumpirmadon inatoy ya aratan at diman at Armia probinsya singa Camiguin diman at Lanao del Norte kwanto wala ni may kini amay malukon ya apataan amo na sa may Kiw ditan at Davao Occidental at inatimot itan kanyan nakaukulan so sa may kinsirin may panalwar tayo at lama-laman tayo ang gano ang parte na benggit landslide balat landslide wala may bato rami landslide ditan at benggit di man may kinawa may bato ya na plagwa may nalay kutsi Cannon Road man Cannon Road may naplagod kutsi apato kutsi yun social media di ba apatan to may katumbukan to man saki garahe la so kabalag to so nala so timulin grabe awa saki garahe imagine mo tana may sakay naplagan to kotse singa kabalag na kotse mo may bato pero may katumbukan to man kabalag na garahe la mas balag awa mas balag la kanyan na nakaukulan ya no si abong mo at walad sa may kula ay may ni palanday kwanto ay medyo narawi kala at siyempre no mamauran agmoy laluan ang piano walay lan slide ayan agaway singa sa agawa ditan at Baguio City awa mong labalat ang kapoy kinisaman ang kapoy apataan ni arawirad diskira may sakay atulinan na may aso at nato ilan naman may aso okay tanama ganyan na nakaukulan so may ulat tayo evacuation center ya mas sigurado tayo safety kung yan nyo tayo kagamitan gamit nasaliw siya bilay aga nasaliw aga uman alas 6:46 na kabuwasan wala ni Ratan so gabayuran na ipasabi balita informasyon at agawag kasiksikan ninyo sa ragyuratan i-text o itawag panamaglay na si smart number 0939-100-9931 o dino globe number 0927-974-2784. Okay? So live na live pa rin po tayo sa ating Facebook. Ayan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Okay. Dumako tayo sa ilang pang mga issue pwede bang tumakbo ng Federation President ng Parents Teacher Community Association kung 4 na beses na naging presidente o 3 beses na naging presidente yung dating presidente kapaborito i-roll. Yung ganyang regulasyon ay meron pong guidelines yan Omnibus Guidelines on the Regulation of Operations of Parents Teachers Association. PTCA. Oo. Okay. Doon sa may bandang Section 17. Yung 17.3. Aha. Ito babasahin ko malinaw ito Tatagalogin ko na, ang termino ng panunungkulan ng Federated PTA President /BOD kasi magkasama yan. At FPTA Execom ay 1 taon mula sa petsa ng kanilang pagkahalal o pagkakahirang. Mananatili sila sa posisyon hanggang sa ang bagong hanay ng mga opisyal ay mahalal at makumpirma. Sa anumang pagkakataon,
ang Federated PTA ay hindi maaaring manungkulan ng higit sa 2 sunod-sunod na termino. Oo, so 2 termino. Sunod-sunod na 2 termino. So, isa lang dapat. So bakit dyan sa bayan ng Mangaldan? Itong si Mayor Bonafide Vera Parraino, na ayon sa nakuha kong impormasyon, 3 beses na magkasunod-sunod. Pang-apat na ngayon. Pang-apat ngayon na siya ang presidente ng PTCA. Yung nangyaring eleksyon nung nakaraang linggo, last Wednesday, biruin mo, mayor, tumakbong Federated PTA. Walay kalaban to, 1-on-1 Irandua. Si mayor nakakuha ng 15 votes. Yung kalaban? Yung kanyang kalaban, 12 votes. Pero ang nakuha ko impormasyon, yung 5 yata, hindi pumunta na sa butuhan meron bang... Hindi, kasi 15 tsaka 12, di 27. Okay. 32 sila. So meron pang 5. So merong hindi nakaboto. Ngayon, sinasabi mo na malinaw doon sa omnibus ng DepEd, guidelines ng DepEd, at least 2 termino. Baka hindi alam ni Mayor, lecturean natin si Mayor Bona. Mayor Bona, baka hindi nyo naiintindihan yung baka lang kasi siya rin ang nagsabi bago magkaroon ng eleksyon, siya rin ang nagsabi na this is my 4th consecutive president. So being PTA president. So pang-apat na. So 4 na. Pero doon po sa may omnibus guidelines sa regulation po ng PTA ay hindi pwedeng maging presidente ng 2 sunod-sunod na termino. Dapat pa magpalipas ka. At saka parents and teachers, iyan tilan. Baka yung iba dyan nagtataka, bakit may anak ba si Mayor dyan? Sa Mangaldan National High School? Kasi sa Mangaldan siya naging PTA presidente. Iyan tilan ang gapi anak to, pero yung 2nd degree, 3rd degree, hanggang 4th degree pwede kang maging guardian. So lusot siya doon, bilbilang at walay kaanakan to. Ganito kilaw ay pwede, basta siya yung guardian. Pero ang nakakahiya naman dito, Mayor, mayor ka na, magpe-presidente ka pa ng PTA, ayaw mong ibigay sa iba. 4 na sunod ka mo, nalapod sangim, yaamipat ka na ng presidente. Anto may guidelines. Anto may guidelines to tayo omnibus guidelines na regulation for operations of Federated PTA. Kaya nga Section 17.3. The terms of office of the FPTA shall be 1 year from the date of their election or appointment. They shall hold office until a new set of officers has been elected and qualified. In no case shall FPTA serve for more than 2 consecutive terms. Okay. Sa Tagalog, hindi maaaring sa anumang pagkakataon, ang gano'n ang tutay pangkanaunawa sa FPTA, hindi maaaring manungkulan ng higit sa 2 sunod-sunod. Okay. Meron din akong nabasa sa guidelines ng DepEd. Sabi niya rito, the mayor's role in education is usually at a higher level, such as a representation on the local school board, not as direct participant in the PTA's internal leadership structures. Local school board. Siya po yung Teka, matanong ko, magkano yung budget ng local school board? Depende yan sa isang bayan. Hindi, sa Mangaldan. Sa Mangaldan 6 million yata 16. 16 million yata o 60 million. 16 million. So, ato agi pakaalisan dito na. Federated PTA President at Mangaldan ngayon, siya po yung mamumuno sa local school board, ngayon, ang LGU sila yung yung nagsisit aside ng pundo para sa school board ng isang bayan. Ayan, ningnan mo yan. Ikaw ang mamumuno sa local school board as mayor. Kaya, tapos ikaw pang federated president.
Pulis mo yung pundo. Si kaso mayor, tan si kaso PTA. May local school board. Ibagamod sarilim. Sirin. Kasi kay presidente. Kaya nga Ito. Sa DepEd Order number 54, series of 2009, this order outlines the organization of PTA, emphasizes that officers should be parents or guardians involved, while government officials who are also parents may be member. Correct. Member lang dapat. Correct. They are generally not allowed to serve as PTA president or treasurer, especially if they hold public office, to maintain neutrality and avoid undue influence. Why the restriction? Akin, to prevent politicization of school affairs. Okay, nandito pa yung guidelines ng DepEd. Sabi niya dito, the elected mayors cannot automatically become the federated president of the Parents Teachers Association, PTCA. So the words cannot. Hindi ko alam kung naiintindihan ni Mayor yung mga ganyan. Bakit restricted yung mga elected official? Dahil para hindi mapolitika yung mga school affairs. Correct. Pangalawa, to uphold transparency and accountability. Paano ito transparency, accountability? Si kaso mayor, local school board meeting. Si kaso presidente ng PTA. Sa pantungtungan nyo, 16 million. Yapundo. Na school board. Pantigaw mo sa atan si kay mayor, si kay presidente. Si kaso, Ken, manituro, si kay may baga, si kay manipulize. Sarilim, yakin, si rin. Si kay manipulize, nainarsolaan to tay pundo, agaw man. Kumatlo, second to dyan, akin at i-restrict da. To ensure decisions are made in the best interest of students, not political agendas. Ayun. Malinlinaw mo itan, Mayor, Bonafia pa. Hindi, baka hindi nababasa ni Mayor ito. Dapat sabihin ng mga teacher. Araray teacher mo tayo, pupulyanan da, akin. Nga, natan. Raporta, Mayor, pulyanan nyo. May guidelines. Agi unuran. Kanyan na sa ikinid satan, may mismong kalaban to at nayari si Katoso sa may mga file na disqualification. May siyempre atuloy wala analo yung mayor lante. 15 of 12. 15 subotot kita mo? Lante. 15 yung boto ni mayor, 12 sa kalaban niya 1-on-1. Ibig sabihin marami ring may gusto na palitan siya. Kaya nayarin mangisigap na may pag magrereklamo sana yung kalaban kasi 1-on-1 isama nila yung mga teacher. Na akin nagdalabat anunutan niya Nante. Bakit hindi niyo naalala itong guidelines? Guidelines ng yung sa DepEd. Baka hindi nyo nababasa, doon po, i-search nyo po deped.gov.ph. Lalabas po yan yung Omnibus Guidelines on the Regulation of Operations of Parents Teachers Association. DepEd Order number 13 series of 2022. Dated, may ano pa ito, may date March 18, 2022. Doon po sa may section 17, nakalagay doon. Article section 17. Kaya malinaw po ang guidelines mula sa Department of Education. Article 4. The Federated PTA. Section 17, election and terms of office of Federated PTA Presidents. 17.1, election timeline. 17.2, election procedures. And 17.3, terms of office. Ayan, basahin nyo po. Baka hindi nyo po nabasa nung nagkakaroon po ng election dyan sa may federated PTA sa mga alam po natin na ang mga guro, yung mga namamahala sa eskwelahan ay educated ang mga yan. Siyempre. Educated ang mga yan. Alam nila. Ibig sabihin, may kalaban po ng Mayor Bona, walay pag-asa to. Kaya nga. Kaya bantayan natin yan. Apat na magkakasunod na panalo. Ang sabi sa guidelines, hindi pwedeng sunod-sunod na dalawa. Dalawa pa lang
Siya kanya, 4. 4 na beses. Sige. Ayan. Boss Lamat, ituloy Sige. tayo na, boss. Ante ang gapulay maladlaem ya oras tayo da programan maabig ya kabuasan Pangasinan. Aramay viewers tayo, tansara listeners tayo, tila abasa. Nabuas na namin. Pasensya kila. At ani siyempre, nabutan tayo matlay kimatlante. Oras, tapian naman pa tayo tila. Ang kape, amor. Music. Music maestro. Na alas 7. Kaya nga. Kanya na si kami pansamantalan na mga pataner. Umpoy kami nabuas, aray akantabayo da sa programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteron Lingkor, Timog Pangasinan, Dennis Muharis. Kay Batimot, ditanad technical control si Engineer Dennis Palaganas. Ditang kilabat, saray Maraga Peran Sunata. So naringalan nyo, nagjalabat at DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan.